kablaw son skayon min dyan na aki ja war kawadaan to at skayon min kat iabot ko map nga ako son skayo. Salamat sa na precious tapang kana agnaksing so tag-quarantine tayo dyan is na kwan nung April 14 nam naksing maniman palang naksing ni man isang ito tayo dyan man asyan ni sana na precious ikatod pigan hadjay ipasin tayo dyan na man asyal. John chapter 10 verses 1 ikatod verse 18 at asyan tayo may pangkap ni itsura ono kadag-a ono ugadi non taman pastol ni Carnero at so taman pastol siya kat sigurado sa Jesus Christ ipanikuan siya at sikatoy ni naman ko dyan na ibingay ni man tapa wala di aray dabdawa sa inasal tayo sa may panamnam siya po siya kat waras katon sibibiyag dyan mga sasasol skato jo at ni man kat sikatoy shepherd tayo sikatoy mga juwan son skato jo no ibagan siya ray anak at nganton animal nga ta ipiansin panbidinan o no piansin kay ingsan siguro siya sa karak denson skara at kwan siya lion tapatakal o ta siya kwan si baka giraffe tapa kayang siya abutan to no siya kay abutan to ano ta siya kwan si nuwang tapa waray sakdud para bulan to at so ta nuwang kat matakalpay makadsang dyan mo jud ni Patoke haman piyan siya naman si mo mga Juan ni Carnero manmano kin bilang iwara manmano tapag siyam tangon utson koston itsura ni Carnero hanggang sa jo siya dyan duga katigtayo na amtay may pangkip ni Carnero tapos sa Carnero kat si Jay nam wari mahamta dyan mga istorya at haji ray istorya ra may pangkip ni Carnero. Say kat haji era Carnero kat ansi ay siya katubtub-tubi ono ansi unay iamtara at sahi pa katanan na nang katangkan itok-tok siya no so tira animal dinisyon kata siya diray siya kay train jeng stoy aso elephant ang tiger kat siya kay train kabadyo no Carnero kat ansi tayo ka on age na siya kay train jeng stoy aso iratan ho ta siya animal at hajar Carnero siya kat sa siya panamnam gayo kat talagang simple bangat siya panamnam sa pa dyan ugad digayam na Carnero kat nang kadugit nga ira ano dugit ira tan digat iran matngal ano mo control haja Carnero no asan tayo mga si pictures kat singan nang kadinis ira nga dyan na singan nang kamaptang dyan akdupan pudyohan nam ansigayam nga ito pa namnamay irin madukitan tapos namnamay irin unagub hamang gayam itsura irin niya Carnero tapos namnamay irin nga dyan maya awan tapos siya ang kana iulim si pukuhan to into no unbulos sika to ang butik diya ito amtay kayo diyan to haman itsura to siya haman itsura ni Carnero gayam digat irin control tapos sahi pa ikat so ta Carnero kat agsiya nga kabaalan dyan na salakniban ibakdang siya agsiya nga dyan kapsot ira nga singan ansi panlaban siya ni bakdang siya tapos talagang na ira ka man sinal bangat nga si untulong sunod si Kara alibin nga siya nga siyom dyan na atapa animal unho ta siyom animal dyan no wara di kalaban siya at mamtik di era makat sang irin mamtik no amtara itsa kabaanan so siyom katwari para sanggara ni kalaban siya nam Carnero kat insingay naman talagang nakadipindar era si untulong sunod si Kara isang haji sa kabud na pangang kasapulan siya mga juwan sunod si Kara at sa isahay pa'y at so ta Carnero kat namnamayaran matakot ngay matakot ira tapos skara kata nam ay dyan matikaw namnamayaran matikaw hota Carnero at hajera Carnero gayam kata namayaran man panik iso man no wala kakibtutan siya kata ombutik asakay mamtik erden min at angkin man say bintik din no tasakay kata si ship das sen kagasan siya angkin makas erden min kata haman it surato ag siya
talagang namnam ay iran makibtot, namnam ay iran dyan matakot. So haji itsura siya. Haji ray isyum dyan kabum na pa yung sa kalnero at kasapulan siya ni ulay may mga Johansons kara, isang oray shepherd siya. At no, si Biblia kata unan tayo kata sa ito kat na arig si kara kata kalnero. Diya kasapulan siya yung mga Juan. At sika tayo may discuss tayo siya John chapter 10 verses 1 hingga verse 18 nang saya unantayan pa siya kata nung antoy itsura nung mga Juan sunon sikara sunon sikatudyo siya ja kalnero na naposyos. Tas kata jon kalnero kata sikata jon kalnero na naposyos kata paiso jon na kito ka mapanik no mamingsan matakot kito no mamingsan tapos aliba kiton anam na ay kito nga dyan masaol isang kasapulan tayo iman mga Johansons katudyo haji kabul na pa nga kasapulan tayo pasiya mga Johansons katudyo at maptang no ma-encourage kito siya kababalin niya mga Johansons katudyo ano hadya man pastol na kalnero at hadya man pastol na kalnero at unan tayo dyan John chapter 10 verses 1 to 4 is kato kat maptang nga mga Juan good shepherd si verse 1 ikato verse 4 basan tayo nin Pantoy, I tell you the truth, anyone who sneaks over the wall of a shepherd rather than going through the gate must surely be a thief and a robber. But the one who enters through the gate is the shepherd of the sheep. The gatekeeper opens the gate for him, and the sheep recognize his voice and come to him. He calls his own sheep by name and leads them out. After he has gathered his own flock, he walks ahead of them, and they follow him because they know his voice. They won't follow a stranger. They will run from him because they don't know his voice. So taira Israelites doon tanggayam no man tasyahan iran na kalnero. Alibon sa ipangkap siya kata para karne. Alibon ng stone man tempo ngay dyan sa wawa siya dyan pantasyakan ni animal kat say mapangti. Namson skargayam nun tang kat apil. Sa ipangkap siya kata say pangdaan siya ni katas tan say ulnongan siya hota buwak ni kalnero ano hota wool kwan siya say maamag ni dupot at magin siya ni ulas magin siya ni baro hama ni pangkap siya iso nga ang kan mabudyag dyan tasyahanan siya kalnero alibon na mapaltin siya gos yung katod matangan hadya sa ikaw na pa nga ngasyanan siya kalnero siya sa isa ta manbantay kat kanayon dyan na ma-recognize siya i-boses nun ta manbantay sa naskara. At hadya manbantay mo, kata very dependent era so nun ta manbantay sa naskara. Tapa siya piyala dyan na imatonan si boses to. At antaray honorin siya. At ano nga to, idagan nun ta manbantay sa naskara kata siya honora. Iso nga, so ta manbantay kata ngin siya nanto era at saya am tato so ta kalnero dyan na kapan adjuan ni. At ingusto mo siya po Jesus kata amta siya ito. Kita jo kata amta na napusyos. Amta to isan sa Christians kata jo amta to ngaran tayo kata ang siya ito ang chito dabsan naman. So siya po Jesus kata mapta nga mga Juan tapa amta siya ito individually aliwan na by group. Panto si verse 11 ni chapter 10, I am the good shepherd. The good shepherd sacrifices his life for the sheep. Nasan to panto siya kata, siya kat good shepherd siya pa Jesus, tapos sa panto, he sacrifices his life for his sheep. At agpaiso dyan na si Jesus Christ kata inahan tamon mismo ibiyag to para sa kata dyan totoo. So in sakripisyo to ibiyag to, ang kana sa kato'y mubuno say masadak ni banto ito. So siya pa Jesus kata to ito ha sa laknibi. Nga nagbubangat dyan sa lakniban siya ito ha pa ipangdo. At taliba pa yung bungat dyan siya ito ipangdo, siya ito ha adjuan ni. Isang may panis ka to kat good shepherd. Si contrast to, si verse 12 and 13, a hired hand will run when he sees a wolf coming. He will abandon the sheep because they don't belong to him, and he isn't their shepherd. And so the wolf attacks them and scatters the flock. Contrast tayo si hired on hota madagbo kat alibon insto hota good shepherd dyan akin kukuha nung to sheep to mahadya dagbuan bungat kat mo din waray
ata pa animal ali ono makat ibuti kanto hotan magde katan man si Jan de era hota kalnero iso nga Arabian appeal. The hired hand runs away because he's working only for the money and doesn't really care about the sheep. Say purpose nun ta hired hand kat say waray makunod to ano say waray pilak dyan na dagbuto nung so ta man bantay dyan kusto so the good shepherd kat ang kaniyahan to mismo biyag to para sunod ta era kaniro to ano sunod ta kukuha to. So kanto John chapter 15 verse 13, there is no greater love than to lay down one's life for one's friends. So haji din kanan Jesus Christ uns kato jo sa koston pangsasanta yun ni badag sa maksota in pangikanto pangikan ni sahay to ni biyag to para sa nung friend to nung si Jesus Christ kata inahan to ngay mismo biyag to para sa nung kato jo ang na kalaban siya ito tapos kata jo nang bali na kalaban to tuk nabusol kito na minahan to mismo biyag to para sa nung kato jo at haman itsuran ni kamap tangan dyan mga juan at say may kadwa si Hebrews chapter 13 verse 20 to 21 ja sikatoy kangatuan ja mga juan si Jesus kat sikatoy kangatuan ja mga juan uns kato kat great shepherd so ta kangatuan jan mga juan siya kat aligon so ta toha ipahat ikina kahalto aligon so ta toha ipahat sington mga juan nam so ta toha pangikan ni so ta toha pangikan pangikanto ni bakdang to para sa kata John Calnero to. So ta inpan kumbawa to dyan mga kan ni koston kasapulan tayo dyan shepherd ya sheep ang pakoma. Hotan dingka to. So ta tagadud naman mas may word to nga so ta dakilang pastol. Tapano si kata John kangatoan no badag dyan man pastol nam apil may kwan ngay nam so ta dyan words great shepherd kat siya isakop to nga siya ja so the shepherd dyan panikwan siya kat sikato kat amta to nga ito ha dagdag amta to ito kapasing dyan mga juan iran ni Calnero to kanto jay basan tayo verse 20 and 21 Hebrews. Now may the God of peace who brought up from the dead our Lord Jesus, the great shepherd of the sheep, and ratified an eternal covenant with His blood. So, nasan jokat ko to, sikato'y great shepherd tayo. Sikato'y great shepherd, iran ni sheep. Tapos, sa itong insigurado to, so ta biyag, dyan iahan to sulong sikata jo. Babaanon to siya lato ni Mayo si Cross. So, hadya in panto is kato ko great shepherd, tapo, mismo dyan bakdang to at inahan to, say may disirito, si Susan Inka to din ka. No, si 1 Peter chapter 2 verse 25 kat ang kaniman natin po kat what si kato gayam dyan na man banbantay son si kato jo kanto yan kanto gayam si verse 21 ni Hebrews. May He equip you with all you need for doing His will. May He produce in you through the power of Jesus Christ every good thing that is pleasing to Him. All glory to Him forever and ever. Amen. Siya po Jesus kata siya ito ha akni ni kabaalan sa mabidin kiton mandika ni kaisjawan na po Diyos kaisjawan to matlang kanto so tera amin na makang banag kata tohayahan sons kato jo sa makadaga kito mo ni kaisjawan na po Diyos at kung tagay sikato dyan mga juan pa kata alibubangat dyan tohayahan ikasapulan tayo at sikato pa kat toha juan ni tapanton 1 Peter chapter 2 verse 25. Once you were like sheep who wandered away, but now you have turned to your shepherd, the guardian of your souls. Stay in Arabihito numniman kata in sop siya ito at wara may great shepherd tayo, waray good shepherd tayo, waray mapta nga mga juansons kata jud, waray ang ato hangatuan dyan mga juan sons kato jo at panto dyan kata sikatoy mga juan ni souls tayo pa so salamat sa na po Diyos pa ang kintrekadan tayo amta tayo ay waray ang mga juan sons kato jo at si Jesus Christ utan
At sa may katdo, dyan unan tayo dyan, kat si Yesu Cristo kat si kato'y Pangulo, no hapo nung taera ang mga Juan ni Calnero. Kanto'y war eray shepherd dyan, small letters, ya. At siya eray piniyalan aposyos dyan, mga Juan eran ni Calnero to, no totoo to. At haji era kat shepherd era, ya, na maliban na capital dyan S. Diyan gusto si great shepherd tayo, no, chief shepherd tayo. No sikata dyan iba doy singan ingas great shepherd and chief shepherds, ya. Nam siya ay kata so ta chief shepherd kata sikato pangulo nun ta era assume dyan pangulo, ya, assume dyan pangulo. At iso hadi dyan verse si 1 Peter chapter 5 verse 1 to 4 kata sa ito kapan kwani siya kata sunod ta era pastors, so ta era elders, Bible study teachers, so ta era deacons, basta ho ta era leaders ni church dyan na wari responsibility ra dyan mga Juan ni church. Nam mabulin dyan may tusyong matlang dyan believer, kat so ta era dyan believer kat wari nahanan na po siya dyan responsibility ra dyan mga Juan ni sahitan sahay. Tap say purpose na po siya na pang binuoto church at kasapulan ni bawat sakaya believer kahit dyan believer. So nga kita jo wari responsibility tayo dyan mga Juan ni sahitan sahay. At panikwan siya say believers ira sa tayo pastors tan so tayo elders, Bible study teachers at waray pangulo siya, waray ang hato dyan mga imansyal so nan sikara o mga pangdusunod sikara. Iba sa tayo verse 1 ikatod verse 4. And now a word to you who are elders in the churches. I too am an elder and a witness to the suffering of Christ, and I too will share in his glory when he is revealed to the whole world. As a fellow elder, I appeal to you. Care for the flock that God has entrusted to you. Watch over it willingly, not grudgingly, nor for what you will get, not for what you will get out of it, but because you are eager to serve God. Don't lord it over the people assigned to your care, but lead them by your own good example. And when the great shepherd appears, you will receive a crown of never-ending glory and honor. So, siya dyan na passage ni scripture kat singan panitorong iyay sa tayo pastors, sa tayo elders, and Bible study teachers, tan so tayo leaders dyan na waray responsibility ra dyan mga Juan ni church. At say dagan ni mga Juan kat ingsto ko may kapasing ng Jesus dyan mga Juan dyan na talagang na sasmakan dyan pa siya siya kapan na Juan ni dyan gusto yan panmak ng Kristo so ng sikata dyan namin. At what jira instructions dyan inahanan Peter tapos sikato kat sahay mo dyan elder sikato dyan ang mga Juan ni church. At hadya kata in kwanto tap importantin pa siya dyan so tayo mga Juan kat adjuanan siya ngo iray naipiyal sa nun sikara. So sikata dyan dyan leaders ni church kat kasapulan tayo unan iyay naman kan bawat believer kat naman tayo ay wari responsibility tayo si bawat sahitan sahay dyan anak na naposyos. Say sasakyan tayo in Juan Pedro jay say sa kata so ta man bantay so ta shepherd small letter din shepherd kata halibahaw man mapidpiditi ngay dyan mamantay no di kata mapiyan dyan mga Juan no ngati responsibility sa dyan mga Juan kata dagan to kuma dyan tudungan so ta era totoo dyan naipiyal so nun sikara ang to era ang siya baybayan tapang sa Calnero dyan namay dyan mayaw-awan namay dyan on Arabi isa nga kasapulan yung mga Juan at si Apostle Cristo at piniyal to era dyan assume dyan piniyal to era assume dyan mga Juan ko isa nga kasapulan dyan na sainam naman siya at adjuanan siya sasmakan siya so ta era totoo naipiyal so nun sikara. Ang saya pa kata alibahaw man
aliban say namnam naman siya kat so ta mag-gain siya o makunod siya no di kat masiimat era dyan mandika aliban apat musuwil syuan no say tangronaan ja pangkapton mga juan kat pilak kat ansito na apilan no ta dinagduan dyan mamantay say war namnam siya namnam to kat so tama dito mga aliban so tamap tanga panbinagan iranon tatuhapan anjuan isang say diretso dyan may kwan sa non era pastors sa non era elders and sa era leaders ni church kat say naman siya kat aliban so tama diara no di kat so dagin siya kat so tapan maptangan ni siya kapan anjuan at hadjay maptang dyan example dyan in pasas ni Kristo mismo bakdang to at inahan to para si panmaptangan tayon totoo. At say may katdo, dyan na yung padan Pedro jay, kata aliban ka mairan mamuli na boss, no diya kat mamuli iran bagaan. Ang siya ko maabusoan naahan dyan authority ra akas leader ni church. No diya kat mansilbi pay ira, dyan adjuanan. So the church dyan ay PL so nang skara no so teri believers isang adjuanan siya siya po siya imahin ko kwan ni about believer at piniyal siya so taera pangolon sa Haitian church so taera leaders ni church elders deacons tan so taera Bible study teachers at say naawat sa skara dyan responsibility at adjuanan sa katoy mo ikan ni kunkuna so nung taera mandekan ni Osto kun kunaan na po Jesus ira. Iso nga, siya po Jesus kata, ano ba nga dyan na inaknan to ni responsibility ira in kwanto, sigurado dyan na kun kunaan to ira, so ta ira to dyan, dagan siya kuston responsibility ira, dyan mga juan ni inpiyalan na po Jesus kara. Dyan ang kan bawat individual dyan amati, kata waray responsibility ira mo si kahit dyan amati, kata kun kunaan mo lang ira na po Jesus no, nudagan siya ng responsibility ra si leaders siya tan si Christian believer ang dialog. Pen na precious din na piyalan tayo so ta ang mga pangdusonan sa katadyo, ang mga juan sa katadyo. Tapa so ta mga juan sa katadyo kata an si kamali din to kadaga. Amin din to ha pasing kata posto ni walay isang apianto dyan honoran tayo sa Jesus at sikatoy map tanga mga juan sikatoy map tanga man pastol at nasas tayo ng takay amin dyan na to kadag kata to nama ipan map tangan ini to kapan ipastol ano pan adjuan wala pan sa dyan preacher ikitanang ko siya dyan siya ipanto false pleasure will cost you after. True pleasure will cost you before. So alim ang poston densak no uwap dyan densak kata pandikatohan maksing. Nam so poston densak kata pandikatohanin sakbay nunta densak ano maganas. Sa Jesus kata to itulok diga tayo namnomaksang so tanadiga tayo kat madak na tayo ay imdeng pa siya no piniskasan tayo daw tanadiga namno so ta naindugungan kat tayo pasyasan tayo ta kinasan tayo hot pan tayo kanas ni bakdang namno maksang kat pasyasan tayo ay digat to sa Jesus kat skatoy great shepherd ano aba kangatoan dyan man bantay siya skatoy kangatoan dyan man bantay so skato jo at an si itepan siya nagan tapa so ta biyag tayo kat inignian to hanggang nga to'y mapasama kat inignian siya ito tapos si Jesus pangulo nung tayo shepherds dyan siyom so nga kutera kahunting din shepherds o ng mga juan kat siya pa Jesus siya pa Jesus ipangulo siya at siya pa Jesus kata tuhagon ko na so tayara mandika o na amunganod ni leadership ng Apo Jesu Kristo. O din tayo sa ta
inadasyal tayo no ta for Sundays da. No ano kito sunan Kristo dyan na nakapit kito ni ulay sunan ska to. Ansi tayo pansinagan ta sigurado na sigurado may pasasapay si biyag tayo is kata jo kata anak to. Tapapan to John chapter 15 particular si verse 5 Japan tayo no ay si Kristo and si mugdin dyan. Tikan tayo. Magkito on Dimas. At sa isahay pa dyan nasas tayo si Romans chapter 8 at angkan nga ito'y pasamak si biyag tayo. Angkan nga ito'y unsabid biyag tayo kataag maputol isamak ng Kristo sa skata jo. At hadya yung mga kani encouragement sa skata jo. Angkan mapukaw biyag tayo dugong samak siya ito pa lang ng Kristo at may sadat sa biyag dyan na ingkaton ingka dyan kay tayo sa apasyos ni ulay ni ulay hotan. Sito pangintakan. So has ka tayo mga kani sa dyan encouragement tayo. At sa pa dyan nasyal tayo nung tangkat si 1 Peter chapter 1 dyan si apasyos kata inaknan siya ito ni Dadsak o no imdeng nun ta warmas Kristo si biyag tayo nun ta nananggaling ito man anak na apasyos. Ang kanamabudin dyan na masa dinan maming sanhotan na Dadsak na agmakalhotan warsons ka to jo. At kapan ikwanan Pedro ay suta tayo kadya kami jay kat sangkatihan mga nam suta pakikalbo tayo sa nan apasyos ni ingkaton ingka kat ay sito pangintakan. At nung talasan di kat nanasal kito si biyag ng Joseph. At Joseph kat in pasas to ay koston uga din sa dyan mantalak sa ng Jesus Christ. Tapan kan nung ta tempo ni gigato nung ta indaho siya o no inugas siya at indaho siya nan balance ka to dyan balod nung ta sinudisog siya nung ta maptang ibiyag to sa to ay may kadaban pangulo si Interon Egypt nam min so tanan ng dabasan to kat si Kristo si apasyol si iningning to si biyag to iso nga nadubanan to dyan nan biyag ladta niya kosto angkan si conforme nan dabasan to biyag to iso nga angkan so ta solisog kat nandabasan to hotan at to intolok dyan musudisog angkan na kakasibiyag to gaduran ng siya pa syuslad tayo ininam nun to at angkan nun tanam ay biyag to siya pa syuslad tayo word nam to tan to kapansindi at ingus tayo kama si Joseph dyan angkan nga to yung unsay biyag tayo nam ay man tan biyag busy man tan alibin busy kat sa siya pa syus inam naman tayo tapa siga to ikosto dyan mga ipangdo ni biyag tayo at hatan nasas tayo din nung tapat dyan Domingo at ni Manda nasas tayo ay waray mga Johansons kata jo o shepherd tayo so agas naman dyan ubdan na apasyol sons kata jo at nasas tayo ay waray shepherd tayo waray map nga mga Johansons kata jo waray kanatoan dyan mga sasasons kata jo tapos waray ipangulo ni shepherds era dyan mga pangpangdusunan sa kata jo at sa kadaganan apay sos ni walay at ipangdo siya ito si koston panbiyag tayo ipangdo siya ito si koston mga ikan ni kaysa jawan na naposyos iso nga mantalak ito ipiya tayo imin tayo biyag tayo at honor tayo ipangdo na napay sos si biyag tayo at si min bagay na napasyos dyan kayak nanan ni Shayaw Tan Yaman at hatan mo at min asan mo ano next